Ivana. Ivana. Ivana, ano? Kimchu. Kimchu. Oo. Zainab Harake. Zainab Harake. Oh. Si Kim Arda. Kim Arda. Bia Gonzalez. Bia Gonzalez. Oo. Ano na? Jajawahin ang tutrabahin mo. Yo, what's up? Kumusta mga kaaning? Muling nagbabalik? Team Jemon in the house! At yun na nga mga kaaning, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga Team Jemon o mga solid kaaning namin dyan na patuloy na nanonood, nagsusubscribe, nagla-like at nagko-comment ng aming mga video mga kaaning. And yes, mga kaaning, today is Vlog Day. At para naman sa araw na ito, ay magkakaroon tayo ng tinatawag na Totropain o Jojowain Challenge. Handa ka na ba? Dapat may quiz. May twist! Oo. Ano gusto mong twist? Punishment? Hindi. Pero pag ginawa mo, wala kang kiss. Ayan! Puro kiss mga kaaning. Halatang halata mga kaaning na laging... Bakit tayo mo? Wait lang. Hindi pa ako tapos. Alam niyo mga kaaning, tingnan nyo? Punishment. Kapag daw ginawa ko, walang kiss. O bakit ayaw mo? Gusto ko. Wala naman akong talo dyan eh. Wala naman akong talo dyan mga kaaning, di ba? Lagi tayong panalo dyan kapag may kiss. Pero, pag totropahin mo, dun ka may kiss. Siyempre. Ganon. Kapag ginawa ko, walang kiss. Kapag tinropa, May kiss. okay. Basic, mga kaaning. Tingnan natin, basic pala. Oo, bakit? Sige lang, makikita natin dito yan. Pero, bakit sa araw na ito, nakulay green ka? Bakit di mo pwedeng mag-green naman? Hindi, mga kaaning, no? Bagay ni Boss Jessim yung mga ganyang kulay kasi nga maputi siya. Lumilitaw yung kulay at ganda mo kapag nagsusuot ka ng mga ganyang mga kulay na damit. Pero, mas bagay mo din yung mga ordinary color. Siyempre, nakikita yung simpleng ganda mo. Pero, di ba sobra yung lipstick mo? Hindi, ano ba? Allergy yan. Allergy yan? Na paano ba yan? Hindi ko alam, nagdadry yung ibang part ng skin. Skin ka kasi, kaya madali kang Hindi man. madapuan ng mga allergy na yan. Kung hindi ka magsusuka, hindi ka na maglilip tint, hindi ka na maglilipstick, mawawala yan. Kaya ka nagkakaroon ng ganyan kasi kakalipstick mo. Nasa bahay lang siya, mga kaaning, pero kita nyo kung gaano ka pula ang kanyang labi. Hindi naman maabot dito yung lip tint. Ano Okay. yan, gaganunin mo? Ay, hindi, alam ko na mga kanin kung bakit anong purpose ng pagkakapula-pula ng labi niya mga kanin. Kasi nga, di ba magjojowain to tropahin tayo. Para kapag kinis niya ako mga kanin, merong kiss mark. O, di ba? Alam niyo mo isa mga kanin, sa sobrang lingi ni Boss Jesem, yung lipstick niya, yung lip tint niya, kapag niyayakap niya ako, yung kulay kong puting gamit, nagiging pula. Tapos kapag nakita niya ba kanino lipstick niya, sasabihin niya, Diyos ko parang tanga, sino bang kayakap ko? Di ba? Di ba ikaw? Tapos tatanungin niya, kanino galing yan? Saan ka galing kagabi? Lagi siyang ganyan mga kaning. Akala mo naman may ginawa kang karumal-dumal na nag-iwan pa ng markay dito yung babaeng kasama ko gabi. Bebe, ang pinapakayusap ko lang, di ba? Ganito lang. Kapag yung mayakap ka, iwasan mo naman dumampi yung labi mo sa ko. Ay, iwasan ko pa ba yun kung gustong-gusto na kitang yakapin? Di ba pwede? Ganyan lang. Oh. Hindi yung ganyan-ganyan Ayoko ka. ng ayoko. Tapos tatanungin mo ako kapag nakita mong may pula dito. Tatanungin niya ako mga kaning kung saan ba ako galing. Kung kanino ba yung lipstick na yun. Parang timang. Sandali lang! Tapos magtatampo. Tapos magpapalambing. So ano? Sadyang komportable lang ako kaya kahit nung ganun-ganun na lang. Oo nga, puti nga yung danit ko. Meron ngayon kung puti. Parang ayaw mo. Hindi na kita kahit kailan. Sigurado ka, kaya mo? Oo, kaya ko nga. Wow, ang tapa! Oh, tingnan mo mga kaning, di ba? Walang isang salita. Sabi niya, kaya niya. Kaya na naman eh. Ayan na naman. Noo lang. Noo lang. Ganun lang. Oo, wala naman. Okay, sige. Ulitin natin ha. Kapag tinropa, May kiss. may kiss. Kapag jowa, wala. O sige, sabi. O sige, una, si Ivana. Ivana, Ivana, ano? Basic. Ba't di mo kilala? Kilala nyo yun eh. kilala ko yan. May picture pa ako niyan sa gallery ko eh. Ba't may picture ka? Joke lang! Ang OA mo! Akala mo naman mag-save ako ng mga nakapantit bra ni Ivana Alawi sa ko sa... Huli! Hindi, joke lang ha! Joke lang, wala man. Kaya kalkalan tayo ng dito eh. Cellphone kay. Wala man, bebe. Alam niyo mga kaning, at alam yan ng mga tao. Si Ivana Alawi, maganda yan. Sexy yan. Oo naman. At malaki ang... Ano?
Malaki ang buhok niya. Ang buhok niya, di ba? Nakita mo yung buhok niya? Oh, kulot pa, tapos may blondie na ngayon. Oh. Ano na? Jajawahin ang tutropahin mo. Iba na Alawi. Kasi nga, magaling din sa mga pagluluto. Nagiging pagluluto niya eh. Tapos kapag nagluluto siya, wala siyang ano, ang loob, Ay! Alam na. Pinapanood ko siya. Mo. Pinapanood ko lang. Siyempre napapadaan sa ano ko. Sa yung mga suggested videos sa YouTube. Sagutin mo na. Eto na. Siyempre, kapag iba na Alawi na yan eh. Jojowain ko, siyempre. Jowa mo na. Jowa! Oo, jowa mo na. Wala kang kiss. Okay lang. Hindi mo lang guess. Kung tropahin ko pa ba? Siyempre, jojowain ko yan. Diba mga kaaning? Sunod na. Huwag mo nang pakawakin, no? Sunod na. Sige, ready? Sige. Kimchu. Kimchu. Oo. Ano? Kimchu. Alam mo Jajawahin naman. mo, tutropahin. Alam mo naman si Kimchu. Sikat siya. Sexy. Oo naman. Maganda. At sikat na sikat kasi may kanta siyang ilabas na bawal lumabas. May trend pa yan, di ba? Try nyo, teacher ako. Tama nga naman no, sa mga estudyante, wag na lalabas. Kung magpapaalam kayong magsi-CR, pero pupunta lang kayo ng kantin. Di ba? Alam ko yan. Oh, si bawal lumabas queen, jojowain. Jojowain ko yan, si Kim Chu. Bakit? Alam nyo naman, kahit ganyan lang si Kim Chu, nagkamali lang yung tao. Diba? Bigyan natin siya ng chance. Hindi ba naman natin alam kung ano yung tunay na ugali ni Kim Chu. Pero grabe yung loves, ano nag-guess sa ano, sa Wish, ano yun, Wish exclusive. Wish exclusive? No, Wish, Bas, Wish, Ano kasi? Wish, 107.5. Yan, 107.5. Grabe yun, pinakamalaki at pinakamaraming dislikes sa tanan ng Wish exclusive 107.5. Pagka-upload ng Wish, nakita ko 45,000 pa lang yan. Tapos ka-refresh ko, 200,000 dislikes na agad. Ewan ko lang kung ilang dislike na ngayon yung kay Kim Chu. Pero ganun pa man, syempre, jojowain natin yan. Papakatsusi pa ba ako? Kim Chu na yan eh. Hindi niya lang siguro nasabi ng maayos yung pinopoint niya. Oo, totoo yun. Oh, next. Sige. Si Zainab Harake. Zainab Harake. Oh. Ay nako, Zainab, idol ko yan, bebe. Oh, ano? Ang galing-galing niyan sa pagbablog eh. Arat na! Siyempre, alam naman natin lahat na si Zainab, kwela yan. Oo. Ay gusto ko sa mga babae talaga yung kwela. Kalog, talagang comedy kung comedy. Walang arte sa balat, di ba? Oh, Zainab Harake, jojowain natin yan. Siyempre. Jowa ka, hindi mo naman. Ano lang? Ganyan talaga, bebe. Siyempre. Tatlo magkasunod. Tsaka walang boyfriend yan, ano ka ba? Eh, ano yung kung walang boyfriend? Oh, syempre, single, ready to mingle yung mga yan, napalo ka. Oh. Hey! Hindi! Jawain mo na lahat. Pati mga susunod kong sasabihin, jawain mo na din. Sabi Alam ko naman, na yung pinapapili sagot, mo jowa, ako, jowa. pinapapili mo ako, ano, ako jojowain to, turupain. Jawain mo na nga lahat eh. Nakita nyo mga kaani, bibigyan ka ng mga magaganda at kajowa-jowang tao, pero nagsiselos naman yung walang yan, di ba? Oh, ano? Sunod na! Chill lang, chill ka lang. Ano ka ba? Parang hindi! O, wala kang kiss niyan. Okay lang. Bakit? Okay lang. Kajowa-jowa talaga yung tao eh. Ano ba mong magagawa ko? Si Kim Arda. Kim Arda! Si Yes, I Do That Cookie. Yes, I Do That Oo, Cookie. oo. Alam mo, bebe, magaling sumayaw yan. Bigay na bigay, May di ba? props pa! May props pa, di ba? May sandok, may kawali. By this time, jojowain ko pa rin. Jojowain ko pa rin. Oh, sige, bakit? Bakit? Siyempre, magaling maglinis. Oh. Di ba? Magaling magluto. Kapag ang isang babae ganun, kahit hindi maganda, magaling maglinis, magaling magluto, masipag yan sa bahay, 100% like. Jojowain yan. Oh, ano? Sunod, wala kang kiss. Okay lang. Huwag ka Kim nang Arda, jojowain. titingin-tingin pa sa akin. Gusto naman. Ay, Wala ka! wow! Wala ka! Apakayabang. Oh, next na! Oh, sino yan? Next na. Sige, ready? Sige, Bia Gonzales. Bia Gonzales? Oo. Ay naku mga kanig, kung si Bia Gonzales, alam mo naman, di ba? Magaling yan. Oh, magaling saan? Magaling sa magsasayaw sa TikTok. Kasi pinapanood ko sa TikTok yung mga ano niya, sayaw Paano niya. mo nakita? Magaling din siya kumanta. Paano mo nakita? TikTok nga sa YouTube. Di mo, Ano yan, pinanood mo? oh, di mo narinig yung ano niya, pagkanta niya. Ang Paano galing niya mo kumanta, yun? ang lakas ng boses niya yung magkumanta. Labs na paano ka? Sige na. Oh, Jojowain mo, ano trabahin? Bia Gonzales by this time. Oh, yan ka na naman sa by this time mo Bakit? eh. Bakit? Oh, Ayusin mo. by this time nga, ito na. Oh, ano? By this time mga kaning.
Bia Gonzales, totropahin natin yan. I never dreamed, 'cause I always thought that you Bakit natatrapahin? Totropahin natin yan. Ano naman, di ba? Magaling sa riding and tandem. Tsaka alam mo naman, bebe, Bia Gonzales may jowa na yun eh. Di ba? Siyempre, anong gagawin ko? Makikisingit pa ba ako? Di ba? Makikisingit pa ba ako sa kotse nila? Siyempre, basta, totropahin natin yan. Asan yung muna yung kiss ko? Ay, Tropa nga oo eh. nga pala. Ito na, oh. Yung mga kaanino, talagang gustong-gusto niya nag-kiss already. Oy. Ikaw ang mag-kiss Ikaw yun ang sa akin. kikis? Bakit ako? Oh, sige, ako na nga. Ikaw Sige na, dapat. ito na. Dapat kapag ganyan na... Ba't ko na mo? Wala tayong talo dyan, di ba mga kaani? Sige, ready. Ikaw ang binibini na ninanais ko. At yun na nga mga kaning, dyan nagtatapos ang ating masaya at makabulong totropahin o jojowain challenge mga kaaning. Pero nakita nyo naman mga kaaning, di ba? Kahit ginawa ko ang mga pagpipilian at sinabi sa akin ni Boss Jesse, alam naman niya na kung gaano ko siya kamahal. At hindi ko siya pagpapalit kahit kanino man. Sana all! Sana masaya ka na. Oh, basta ikaw lang. Sapat na. Ikaw lang din, sapat na. Sana all! At bago tayo magtapos mga kaning, gusto ko palang i-shout out yung mga nag-comment sa aming last video. Kung di nyo pa napapanood ang last video namin, yung Whisper Challenge, panoorin nyo na. Shout out kay Ronilio Parillos Vlogs, mag-subscribe na kayo sa kanyang YouTube channel. Kay Carl Intal, kay Princess Torres Vlog. Ayan, mag-subscribe na kayo sa kanila mga kaaning. Tapos si Harrison Season, mga kaaning, mag-subscribe na kayo, magaling yan mga kaaning. Galing yan. At saka yung dalawang couple din mga kaaning na nagbablog, si Juan and Juana Vlog, mga kaning. Mag-subscribe na kayo sa kanila, mga kaning. At panghuli mga kaning, shoutout kay Nika Yvonne. At sa lahat ng mga gusto magpa-shoutout dyan, mga kaning, just comment down below kung gusto nyo magpa-shoutout, walang problema dyan. At kung bago ka pa sa aming YouTube channel, please, mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload namin, mga kaning. Muli, kami ang Team Jumon, mga kaning, at nagsasabing, kumayo tayo at magpakarami. Peace!